Warning, this video is for adult only. Hello po mga bossing at welcome back po sa ating channel. So, for today's vlog, mag-unboxing tayo ng, alam nyo na, bago tayong laruan dito, IQOS. So, this is the IQOS 3rd version Duo. So, ito siya. Napaka-elegant ng box niya. Napaka-premium ng materials at napakaganda ng mga features nito. By the way, tinanggal ko na yung plastic kasi lately ko lang naisip na i-unboxing ko na siya, na gawan na siya ng vlog. So, wala na siyang plastic, but still inside intact pa rin. Hindi ko pa rin siya ginagalaw. So, napainintay natin. Pisa na. Okay, so first thing to do, remove lang natin to. Itong top box. Then, tadan! Napakaganda. Kulay bronze siya or brown or gold. Napakaganda in person. So, I know, tatagal to sa akin. So, by the way, bago tayo magpatuloy, gusto ko lang sabihin na vape user din ako and heavy chain smoker talaga ako. So, yung vape is hindi siya talaga effective sa akin. Hindi niya ako napakwit sa pag-smoke. Pero marami akong mga friends na nakatulong talaga yung vaping sa kanila. Talagang yung iba tumigil na sa pag-smoke. Yung iba nag-i-smoke pa rin pero once a month na lang kasi magbe-vaping na nga sila dahil hindi lang nila gusto yung amoy ng regular smoke or regular cigarette. So, tuloy tayo. Ito yung device. Okay. So, ito yung holder. Yung heats holder. So, mamaya ipapakita ko siya sa inyo kung ano yung heats. Yun yung binabala dito na para siyang cigarette talaga na maliit lang. Okay, balik muna natin dyan. Next one is itong para siyang power bank, no? Yung pinaka holder. So yan, pinipindot lang siya dito, ganyan. Napaka straightforward niya. Then lalagay natin yung holder. So ganito. Yan, so na-detect na niya, umilaw siya, no? So pag gusto niya siya buksan, one finger lang. Okay. At magnetic na rin siya, hindi siya basta-basta nalalaglag. Okay. So meron tayong battery indicator dito. So full charge siya. Tapos meron pa siyang dalawang dot. Yun yung battery indicator kung full charge na yung holder. Kasi yung holder, base sa nalaman ko na informasyon, dalawang beses wala siya pwedeng gamitin. So, once na ginamit mo siya, pwede mo siyang ibalik uli para mag 2 bar, or you can use the holder 2 consecutive times, and that's the maximum only. And you have to put it back to charge it. So ito yung pinaka power bank niya. Ang ganda. Ang sarap sa kamay. Para siyang cellphone. Parang iPhone, no? Color gold or brown, I don't know. I believe mas maganda yung color white na ito. Okay, check natin yung iba pang laman ng box. So meron tayo dito cleaning toolkit. So, hindi ko pa alam kung paano gamitin to. So, magre-research pa tayo kung paano gamitin to. I think pinapasok lang siya sa holder, then you have to do like this. Para siyang brush. Okay.
Next one is cleaning sticks. So para siyang cotton buds sa tenga, na? So at sa likod may instruction, may drawing kung paano siya ginagamit. So basically panlinis din siya ng ating holder. Okay. Sunod dito is yung charger. Ay, nalaglag pa. Ano ba yan? Sorry. So, meron tayo ditong charger, yung USB adapter. Regular USB. Okay. At syempre, USB Type-C cable. So, very good kasi Type-C na siya. Alam naman natin lahat na mabilis makapag-charge yung Type-C. So, gusto ko to. Panalo to. So basically, yun lang laman ng box niya. At syempre, wag natin makalimutan, user manual. So, nasa sa inyo kung gusto niyo basahin to, pero marami na rin naman ng tutorial sa YouTube na naka-upload. Pero maganda pa rin basahin nyo to para magkaroon tayo ng kaalaman sa device na kung anong meron tayo, di ba? By the way, itong device na to, itong produkto na to, gawa to ng Philip Morris International sa mga hindi nakakaalam. Diba? So, IQOS 3 Duo. Hindi ko alam kung bakit may Duo, pero pagkakaintindi ko is third version na to ng IQOS device. At ito yung bronze or golden brown color version. Okay, pakita ko naman sa inyo yung hits. Okay, ito yung hits na tinatawag. So basically, parang ito yung pinaka sigarilyo niya. Compare sa regular cigarettes, napakaliit lang nito, no? So pakita ko lang sa inyo gaano siya kaliit. Ito lang siya. Yan. So since nabili ko to sa Dubai, actually wala akong makitang tingin nito eh. Kung gusto mong bumili ng hits, kailangan mong bumili ng isang rim. So sa isang rim, merong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Merong 10 boxes sa loob ng isang rim. At sa isang box, merong 20 hits o 20 stick. So ito yung sinusubo. Tapos pinapasok siya sa holder. Papakita ko sa inyo kung paano. So ito yung holder. Ito yung hits. Okay. So ipapasok lang natin yung part ng tabako sa loob ng hits. Okay. Ganyan. Dahan-dahan lang. I-press lang natin siya dahan-dahan hanggang sa ma-reach niya yung limit niya. Okay. Tapos ilo-long press nyo lang to for 1.5 seconds, I believe. Then makaka-receive kayo ng vibrate na nag-i-start na siya mag-heat up. Ngayon, pag tapos na siya mag-heat up, maybe 5 seconds, may ma-receive ulit kayong dalawang vibrates. It means you can start popping na. And ang kagandahan lang nito, hindi siya mabaho sa kamay. Kasi nga may holder siya. At the same time yung usok niya, hindi rin mabaho eh. Halos walang amoy. Unlike the regular cigarettes na very irritating talaga yung amoy. So napakaganda. Pagtapos yung gamitin, napakadali lang. Slide up na lang siya. Slide up. Yan. Then hugot.
Sometimes may mga may iwan residue dyan, pwede nyo itaktak like this. Hindi masyado malakas kasi baka masira yung device. Then put it back. Very straightforward. Okay, then pwede mo siya i-charge ulit dun sa kanyang power bank para sa susunod na gagamitin mo siya is fully charged na siya ulit. Okay. So, na-try ko na siya maybe 5 times. Ilang hits na rin ako. So, masasabi ko lang is para rin yung usok niya halos wala ka na makita. Napaka-minimal. Unlike sa vaping na napaka-cloudy and pretty obvious sa public. So, ito, halos wala ka makita ang usok at wala ka rin maamoy. At ang flavor na pinili ko is silver. Ito yung na-recommend sa akin kasi ito yung pinakamalapit sa Marlboro Gold or Marlboro Light sa Pilipinas. Okay. Ang presyo pala nito dito sa Dubai is nagkakahalaga siya na ng 300 up to 350 dirhams. So, bahala na kayo mag-convert sa peso. I think at the moment is 14 ang palitan ng dirham to peso. So, at ang isang box na ang isang ring naman ng hits is nagkakahalaga ng 80 dirhams. Meron na siyang 10 boxes na maliliit na merong 20 pieces of hits inside. So, mahirap makahanap ng tingi ng hits ng ganito, 1 pack. Kung meron man is mahal. Mapapamahal ka. Much better pa rin na mag 1 rim ka na lang tapos tipirin mo na lang siya. So, dito na po nagtatapos ang ating vlog. Sana po ay nagustuhan ninyo ang ating munting unboxing. Please huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. At mag-comment na rin kayo kung sakaling may mali ako nasabi or mayroon ako nakalimutan banggitin sa ating munting unboxing. So, hanggang sa muli.